Grabe, sobrang excited ko ngayon dahil magta-travel tayo papunta ng Bicol, Samar at Mindanao. And kaya po ako sobrang excited. Isa pa sa sobrang excited ako dahil first time ko po na magla-live dito sa YouTube channel ko. Kaya naman sobrang excited natin. And ngayon po, nag-stop over lang kami dito ni Coach John. And kasama po namin si Ate Luz sa likod. Hi. And nag-stop over lang kami para kumain. Kumain ng Pinoy favorite. Yes, hala. Low na daw ang aking Nandito battery. ang charger, oh. Wait lang. Hindi ko napansin, guys. Na kalubat na pala tayo. Hindi dito, angat mo yan. Yung Wait lang, mga kalakwatsera. Mag-charge tayo. This is Apple. We're not going to charge the Apple. Okay, wait lang. And dahil po first time ko mag-live, may nagdidiwang ng kaarawan ngayon dito. Dito sa sakyan. Kaya naman bumili po kami ng cake. Hindi na kami bumaba para kumain. Dito na lang. Eto guys, may nagdiriwang dito ng kaarawan. Si Ate Luz, ang aming ate. At aming old friend. Old friend na to si Ate Luz. Ayan, binila namin siya ng cake. Nakalagay dyan, Happy Birthday Ate Luz from Joe and Dueng. Thank Yan. you. Ate Luz, kinantahan na po namin siya kanina. Nung hindi pa ako Happy nag-live. birthday to you! Kantahan ulit, na punong-puno yung bibig. So yan po, and first time niya mag-birthday dito sa travel at sa loob ng sasakyan. Hindi na po tayo bababa para safe, 'di ba? So ayun, gusto ko mamaya i-live yung natin, yung pagdaan natin dun sa kinakatakutan nila, 'di ba, na pinakamahigpit daw papunta ng Bicol. Ano nga yung pangalan nun? Coach John? Ay ano ba yung mga requirements doon, 'di ba? Tingnan natin. Papakita ko sa inyo mamaya yung kalsada pag sana may doon, sana may signal. Kasi marami pong lugar papuntang Bicol na walang signal. So, sana lang may signal doon. And grabe, sobrang punong-puno kami. Tatlo lang po kami. And lahat naman po kami is negative. Na po kami, nag-test na kami nung isang araw. And kagabi lang, kaninang madaling araw lang lumabas yung result na lahat kami ay negative. So, kaya ngayon lang tayo nakaalis at ngayon lang tayo nakapag-travel. Dapat nung pa tayo nung linggo ng madaling araw. Pero dahil nga po, Busog. kasalukuyan tayo nagpa-test nun at hindi pa naman lumalabas pala basta-basta yung result. So, ayun, late na. Pero, ganun pa man, sobrang thankful natin kasi na tuloy tayo. Tissue natin. Yun lang. Wet tissue sa nalagay. Wet tissue. Dito yun sa Dahil nga po sa sobrang puno ng sasakyan, hindi ko na nga alam kung saan nagpakalagay yung mga gamit dito eh. As in, halos wala pong space kasi malayo po yung mga pupuntahan natin. So talaga naman maraming delivery. Maraming delivery. And dadaan po ako sa amin, sa Borongan, sa aking mga magulang doon at mga kapatid. Siyempre, meron tayong mga pasalubong. Kaya po sobrang dami nating dala. Grabe, po muna tayo, shout out sa aking mother dear and sa aking sister na talaga naman po punong abala sa lahat ng mga babaunin namin pagkain. Kaya naman po, ang dami namin pagkain dala, dami namin pagkain bit-bit, nag-prepare po talaga sila. And si Ate Luz, gumawa po sila ng isa sa pinaka-special na pagkain sa Samar. Ito po Moron ang tawag nito sa Samar. Ano po ito? Ayan. Ang laki. Hi Ate Meldy. Hindi po ito suman. Ito po ay moron. Ate Meldy. Yes.
Suman. Arina to, di ba ate? Arina, ayun. And Ala, panis na. napaka matrabaho po ito gawin. May chocolate. And may palaman po ito na chocolate at saka peanut. At saka milk. Saka Bisan, milk. bisan May nyo. milk yan. Ayan. Kailan So, malagay sa kasi freezer ano yan, no? to na ginawa to ni Ate Luz nung, kailan pa po Ate Luz? Kasi akala namin makakaalis na Ano mo, kami. ate? Kahapon. Kaya kahapon Tingnan mo pa ako, siya okay pa. ginawa. Eh since po Amoy ito mo. ay merong Okay pa. At saka pag, ininit ko agad yan kaninang umaga, pagbangon ko. at saka pagka meron po kasing gata, talaga namang madaling mapanis. Meron po kasi itong gata. Saka milk. Yes, kaya madali pong mapanis kahit na nilagay siya sa rep. Kaya doon po sa Samar, pag mga nakakatikim kami nito pag may mga Fiesta. handaan, yan, fiesta, lalong-lalo na pag New Year. Oh yes, pag New Year, lagi nitong meron, hindi pwedeng mawala. Ano to? Ilalagay natin dito sa ating cooler, dito sa ating sasakyan. Mabuti may color tayo. Yes, para hindi siya mapanis. Kanina pa ibig. Ay, Bukas parang pa yan. kasha. Para hindi siya mapanis kasi parang Bukas ba? malapit na siya mapanis. Wait, buksan ko lang. Ayun, bukas na. Ay, hindi kasha. Ala, ipato mo sa ano. Hindi ka siya, pato mo na lang sa tissue. Okay? So, dahil hindi kasha guys, sa ating cooler, lagyan na lang natin ng tissue tapos ipatong natin. May parang laway. Kasi nga, ano na siya. Yeah. Kasi nga ilang araw, isang araw na siya. May milk. Sa gitna na chocolate yan. So ayan, Kulang lang ng gata. sasahigan natin ng ng tissue. Sinahigan lang natin guys ng tissue para hindi madumihan yung cooler. So ayan na, mamaya malamig na yan. Pwede naman natin yan punasan. Grabe, sobrang excited ako ngayon talaga. Alam nyo ba na halos hindi ako makatulog kagabi? So sobrang excited ko. Mag-live. Excited mag-live. Ano, tinapon mo na yung ano? Marami kasi Ako na yung nagtatanong mo, kung ano yung yung mga tatanong. requirements. Ikukwento ko sa'yo. Meron akong video kung paano kami, hindi kami Ang sinwab requirements lang test. naman ID, company ID. Actually, hindi kami sinwab test. Kami, Order. Swab test yun eh. swab test ba tawag doon? Swab test Saliva saliva, test. oo. Ayun, saliva test kami. Nakakatawa. Nakakatawa experience namin kasi nga first time namin lahat. So hindi pala yun pwedeng may plema ka. O diba? Hindi ako pala. Ay, tayo sa bahay. Nagkikita tayo ng Hindi pwedeng may ubo ka, hindi ka rin pwedeng may sipon. Tapos hindi pwedeng dura. Ayun. Kailangan pala yun? Kailangan siya yung dila mo lalabas mo tapos papatuluin mo dun sa tawag dun, imbudo. sa tube. Sa imbudo na nakakabit sa ilalim yung Hindi mo tube. pala ito madadaya, may QR code. Tapos papatuluin mo lang yung laway mo ng ilang minutes. Lamang na lamang po kapag ka malaway ka, pero pag hindi ka malaway, sorry ka na lang. Si Coach John, napakabilis niya matapos. Tapos kami ni Ate Luz, ang tagal. Pangalawa akong natapos and then si Ate Luz yung last. Pero ang kagandahan dun guys, kasi negative po lahat kami. So nakatravel na tayo ngayon. So, kakain muna ako, tara kain tayo guys. Di ba wala akong halos space. Kanina to? Hindi, yun yung sa'yo plato mo, ginawa na kita. Where? Ay, nasa ilalim pala. Sorry. Ay, ito pala. Where is the kanin and the ulam? Ayan, no? Prepare to ni Mother Dear. And ng aking sister. Hindi na tayo bababa kasi hindi ba mahirap na pababa-baba pa. Bumababa lang po kami pag iihi. Yun lang. Saka pag, Tsaka syempre pag dudumi. birthday girl, dyan mo na tong cake ko. O yung cake mo.
Wala kayo slime. Mamaya. O nga, tinidor na lang. Aw. Ay, sorry. Maya. Thank you. Sige. Para Happy makaabante birthday na to ako. you. Wow, ang galing. Yes. Picturean ko nga. Birthday sa biyahe. Ma-extend ko din sa... Kailangan maubos namin yung cake at 3 lang kami. Hingi po ng ulam. Nag-pray na kayo, di ba? Yes. Grabe. Sobra naman tayo love na love ng mga nag-prepare Wala. nito. Adobo! Walang kamatayang adobo! Pinaka the best na baon sa biyahe. Ano ko pala itapo ng itinidor ko. Yung meron po dito. Napicturean ko na. Napakagaling. Ito, yung tinidor mo. Sabi ng kapatid ko para daw hindi na kami bababa tsaka hindi na bibili-bili. Kukuha ka na ito. Ako walang restaurant. Hindi, yung Eggs yung saka- ano lang, yung chicken lang. Bango? Tapos iligpit na. Lalo ako Para nagutom. makaandar ako. Okay, here is. So, takpan na ulit natin si Ate Luz. Ibalik na ulit natin to. Oh, para maibalik na. Ate Luz, dyan mo na yung cake ha. Yun na yan. Oh, ganun na yung cake. Sobrang sikip, diba? Okay. Para makatakbo na si Coach John. Yeah. So, akin na yung mga ulam mo dyan, kaulaman. Anong cake? Saan ko na ba? Ay, umpisahan mo na po. Ito, may tinidor dito. Bigyan kita. Okay, hindi, meron. Kita. Pinipturean ko na. Kasi post ko to. Ah, Pasok mo natin dyan. Pang taob mo sa... ayun. Yan. So, kain po tayo. Masan yung lagay ng pagkain? Andito. Ay, dito muna. Yan, dito na lang. Ako na ang Hindi, bahala tatapon dyan. ko na ito muna. Oh. At tapon mo. Akin na. Punong-puno po kasi kami kaya ganito. Naglalayas kami. Ito pa dad. Okay. Wrap. Anong lugar nga to, Dad? Ito tayo na sa photo. Quezon to? O part pa rin ng Laguna? Ito na ba? Sariaya? Yan. Nasa Sariaya na tayo? First time ko kumain na may nakaharap na camera. Maliban na lang ano. Maliban na lang kapag nagmumukbang ako. Sarap. Sarap na. Kakaubusan po ng cake nung ano nung bumili kami. Kasi Mother's Day. So, Kumuha natin. bakit? Inom. Ano lang po ito, free. Free ng ano, sa gasoline station. So dahil kumakain ako, mga partners, mga kalakwatsa at para hindi nyo makita yung malalaki kong subo. So pakita ko muna sa inyo. Saan yung moron kinakain ko? Andito. Bigyan mo muna yan. Ayun. Pantay mo na yan.
Teka lang, may humaharang. Yun! Kagaling. Oh, oo nga, malaway na siya. Oh. Oh, parang magalaw ang ating camera. Mga partner, mga kalakwatsa, ayusin ko ang ating camera, magalaw. Baka mahilo kayo. Yun. Siyempre ayoko namang mahilo kayo eh. Tulog yung mga follower mo, wala naka-live. Ah, hayaan mo lang sila. Kasi first time ko mag-live kaya hindi naman nila alam. Pero pag nag-open, Shout out sa lahat ng aking followers. Maraming salamat. Shout out din kay kay Brother Ricky. Kay Michael ng Samar. Sariaya, Kay Michael Phoenix. Ay, Rosario, Phoenix. Ay, oo. Hello. Puno yung bibig ko. Puno lang naman yung bibig ko yung pagkain. Maglalaway na ako. Tapos na swab test ko, ba't naglalaway pa rin ako? Ayun. Paborito mong photo na ano. Potong ano. marami dito mga ano sa Quezon, mga kanin dito. Oh, Dito ang mga buko, ano diba? Pa dito yung sikat ang buko. Masarap daw na buko pa ay ang preso. Alam ko ang pinakamasarap dito, pansit eh. Ha? kasi nandito sa Quezon ang mga nyog. Pansit hab-hab. Ay, oo guys, ang sarap ng pansit tabab dito. Kung hindi nyo pa napanood yung hindi nyo pa napanood yung vlog ko dun, yung travel namin kasama yung mga partners namin. Bawal kainin na may kutsara. Ang sarap naman talaga. The best. Balik po kayo. Maraming salamat. So yung dinaanan natin, Daddy, ano to? Shortcut? Pupunta na tayo kasi ng bayan. Ah, okay. Thank you, Lord. Masarap ng pagkain. Grabe na busog yung moron. Bigat yan ka. Yan. Pasensya na kayo sa wala-wala. Sa biyahe. Kanina halos ang tagal ng signal. Pero hindi pa rin tayo tapos kumain. Sarap.
cambio mo ah. Bago yan ah. Nasa Sariaya pa rin po tayo. At kumakain pa rin po ako. Ganda rin ang kalsada dito. Uy, bukas na. Sa likod ba to, Dad? Sa likod. Bukas na pala to. May bibisitahin na kaming all friends. The Who ito. Ay, sum na pala. Sum. Pag nagbabiyahe po talaga tayo, mga kalakwatsyero, magbabahon po talaga tayo ng ulam, kanin, para hindi tayo kung saan kumakain. Mahirap na. Yung kalaban natin, di natin nakikita. Tatandaan mo ba kung saan dito? Ito na. So, see you ulit mamaya. Magla-live ulit tayo pag doon na tayo sa May del Gallego. Yan. Pag doon na tayo sa May del Gallego. Yan. Papakita ko sa inyo kung gaano nga talaga kahigpit doon. So, sa ngayon, bye-bye muna mga kalakwatsyera at kalakwatsyera. See you later! Tindi, may nagtitinda na yan. Ayan, ayan. Anong dead end ang dulo nun eh.